GMV Tech Vlog. Sa magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po muli ang inyong katek na si GMV Tech Vlog. Sa hapon po na to, ang may gagawin po tayong concert na 602. Bali po naging issue po nitong concert na to ay nawalan daw po ng audio, sabi po ng ating customer. Tapos nung binaklas po natin, may mga na-check po tayong parts na nag-bloated po yung fuse niya sa one channel niya at nag-shorted na po yung mga power transistor niya. Bali po yung ang gagawin po natin, tuturo ko po kung paano pag mag-biasing. Yung kailangan po, bago po kayo magpalit ng mga power transistor, kapag normal po natin lahat ang mga bias niya para hindi po tayo masiraan ng parts. Yun po ang ituturo ko po sa inyo. Lalo na po sa mga newbie na hindi pa po nakakaalam ng ganitong troubleshooting. Bali po, start na po tayo. Open ko na po siya. Bali, ito po yung sinasabi ko. Dito po siya nagka-problema sa ating right channel. Ngayon po, ang gagawin ko po, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-test po ng power transistor na shorted. Kasi nag-bloated po yung fuse nito. Bali, dito na. Bali, ito po. I-check natin tong power transistor niya po. Bali, ito po yung dati niya. Ang naging number po nito ay C5198. Ayan po. Malabo lang po yan. Ito yung binili po natin, bago. Malinaw po siya, saka original po yan. Ayan po. Ganyan po ang original. May tanso po siya or bronze po sa mga gilid niya. Ayan po. Ito po yan, NPN, negative base. NPN po siya. Bali po, ang test prod po natin, dito po muna tayo sa sira. Ang test prod po natin ay dito. Ito yung base niya po. Ito. Ito po yan. Yan. Tapos, dito. Ay, makikita niyo po, sumisiro yung tester ko. Doon po tayo sa base to emitter. Unang test po natin, base to collector yan. Base to emitter. Yan po. Pag ni-reverse po, sa good po ito, walang palo. Ito, re-reverse ko po. Yan po, may reverse siya. May reverse. Ito, kahit saan pumapalo, ibig sabihin, means po ito ay shorted. Ito'y sira na po. Ayan. Shorted na po ito. Ating C5198. Ito po ipapalit natin. C5198 na good. Ganito po ang good niyan. Ayan po. Base to collector. 5 ohms. O 4.5 ohms. Ayan. Good po siya. Ngayon, ang pag ni-reverse po natin ito, kailangan po walang palo yan. Ayan po, mapapansin niyo po. Wala po siyang palo. Means po, good yung ating transistor. Ayan, kahit dito po sa ating collector to emitter, wala pong palo. Yung kanina pong tinest natin, masyado pong masama. Shorted na shorted po siya. Ayan o. Ulitin ko lang po. Ayan. Ayan, pansin niyo po. Tapos re-reverse ko siya. Yung positive brad ko, lalagay ko dito sa ating base niya. Positive brad niya. Ayan, naka-reverse po yan. Ayan. Wala po siyang resistance. It means po, ito ay good. Kailangan sa mga ganitong transistor po, hindi po dapat bumabalik po yung tester nyo ng baliktaran yung reverse niya. Ito po, yung good. Ngayon, ito naman po, checkin natin ay PNP. Positive base ito po yung luma niya po, yung A1941. Ito po yung good natin, A1941. Bali, ito po yan, positive brad. Dito sa base, positive naman tayo. Kanina negative tayo kasi ito PNP. Ayan, napansin niyo po, sumisiro din po. Base to collector at base to emitter, zero palo niya. Tapos binaligtad natin, base negative prad tayo. Ayan, naka-reverse. Ayan po. O, yan po. Pansinin niyo po, pumapalo kahit saan natin ilagay test prad natin. Ito po, masama talaga to, shorted po talaga.
Ito po yung good na A1941. Positive brad po tayo sa base. Ayan po. Tapos dito tayo sa collector. Ayan po, good. Tapos po yan. Hindi po sumasagad sa zero, good. Pag ni-reverse po natin yung test brad natin, ayan po sinasabi ko sa inyo. Wala po dapat na resistance yan pabalik. Pag bumalik po yan, shorted po yan. Ayan po, mapapansin nyo. O, collector to emitter tayo. Ayan. Ganyan lang po mag-test po ng mga power transistor. Kailangan wala po siyang reverse. Ayan po. Ngayon po, tinry ko pong basagin yung loob ng tong ganito pong mga sira. Pinek ko lang po kasi nagdududa ako. 5 months na raw po, sabi po ng customer. Eh, mabilis daw po nasira. Ngayon, binasag ko. Medyo good naman yung loob niya kasi ang nakita natin ay bronze naman. Ang nangyari lang siguro dito ay masyado na overload o naisagad po yung volume kaya bumigay po. Ngayon, ang bali nasira po ditong power transistor ay dalawang A1941 at dalawang C5198. Ngayon, nag-decide na lang po ako na palitan na po lahat yung 8 para pantay-pantay na po siyang bago. Ngayon yung po ang ating gagawin po ngayon. Papalitan natin. Pero bago po natin palitan, ibabiasing po na natin. Papakita ko po sa inyo yung exact voltage na tama po sa kanya pong output para hindi po masibakan or masira yung bago nating mga power transistor. Sayang po kasi ito pag ito ay bumigay. Mahal-mahal din po itong ganito. Kaya ang gagawin po, ibabias muna po natin. Yun po ituturo ko po ngayon. Bali, pause lang natin saglit. Bali, magbabiasing na po tayo ngayon. Pero isa or dalawa na lang po siguro yung babiasing natin po dyan na tester natin kasi po mahirap pong mag-test kasi wala po tayong tagahawak ng camera. Bali, pa-power on natin. Ayan, power on, amplifier. Mag-switch yung relay. Bali po, positive brad to base to emitter po tayo. Yun po, lagi base to emitter lang po ang biasing ha. Kailangan po ito mapalo po ng 0.02. Malit lang po na voltage yan. Ay, nakita niyo po yung tester ko? 0.02 something. O mas maganda po kaya gamitin natin ng digital. Pause muna natin. Bali, digital po ang gagamitin natin para mas makita po natin na maliwanag. Samba, hindi pa natin may pwesan maganda digital natin. Ayan. Kita niyo po ba? Bali, positive brad po tayo sa base at negative brad po sa emitter. Tingnan niyo po yung ating po 0.4 something po pala to. Ayan po, 0.444. Tapos po dito 0.444 po tayo. 0.44 lang pala, 0.44 po. Halos 0.44 po lahat ito. Kailangan po exact po yung biasing po niya. Lagi po yung tatandaan. Pare-pareho po ang biasing. Una, kailangan po, wag mo muna kayong maglalagay ng power transistor. Ibabiasing niyo muna po siya. Kailangan po, pare-pareho po yung voltage na po. Bago po kayo maglagay po ng power transistor para hindi po kayo maputukan or masiraan po ng power transistor. Ganun lang po. Lagi po tayong safety first. Maraming salamat po. Bali, kakabit na po natin mga power transistor natin tapos magte-test po tayo. Bali po, magpa-final test na po tayo. Switch on na po natin. Tignan po natin kung okay na po yung gawa natin. Power on na. Tignan natin dito sa ating cellphone. Volume na tayo. Bali po pala itong hanapin din po pala natin itong nito. Input niya kung saan po natin nilagay. Bali po nilagay ko sa auxiliary. Ayan. Bali po yan. Okay na po yung gawa natin. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like, paki-share po. Maraming salamat po at God bless po ulit. Maraming salamat po. GMV Tech Vlog.